Yan na mga toy, yan na. Nagat naman mga toy. Laka, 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 laka. Katsoy oh. Dali na naman. Katsoy Jay. Oh, yan na naman. Yan na naman. Laka, laki boy. Laka, laka, grabe. Grabe, laki. Ang laki. Ito lahat ng huli ko mga toy. Grabe, lalaki mga toy talaga. Oh, di ba? Yan kasi bigyan kita. Oh. Grabe oh. Ayos, grabe na laki oh. Panalong panalo. Yan, ito pa. Yo, 1 kilo na yan kasi. Yan na naman mga toy. Yan bumati pa. Oh, yan pa. Oh, laka, laka. Laka, laka. Mga toy, ang ganda na naman napunta ko mga toy. Yan mga toy, sunod-sunod pati. Grabe, nakarami na ako mga toy. Lalaki pati. Ito lang medyo pero good size na mga toy. Tingnan nyo mga toy, huli ko mga toy. Umulan kasi. Yan o, grabe na laki oh. Mga toy oh. Ito pa mga toy oh. Ito pa mga toy. Grabe na laki mga toy oh. Yun mga toy, bali samahan nyo ako mga toy no. Para mapigyo kayo mga toy sa fishing spot na tumatay. Dito lang tumatay sa dulo ng ano, Isla Lakeshore sa gina. Diyan kasi mga toy, Isla Lakeshore na yan sa banda nun, banda ron sa dulo. Tapos itong dito sa dulo na pala tumatay, sa dulo na tumatay. Event center tumatay. Tapos diyan yung pinagbisingan ko dati mga toy, sa dulo na yon. Tapos yung dating kasama ko sila ano, sila Jay. Dito sa likod ko, yung kangkungan. Grabe mga toy. Ito lang mga toy, ito lang nakaano to kasi damuhan to mga toy. Nagkakatarang-tarang ako mga toy. Damuhan to mga toy, tapos ito, banda rito mga toy. Ay ano, medyo malalim-lalim siya. Yung ako ano to, pinabukay nata ng bako to, ano. Basta maganda mga toy, grabe. Yung mga toy, grabe. Kaya na kasi mga toy umulan. Hindi agad ako nakapag-video. Napakaganda mga toy ito. Sensitive filter ginagamit ko. Grabe mga toy. Yan ang umulan nga kasi kanina mga toy. Grabe umulan kaya hindi agad ako nakapag-video. Grabe. Yun mga toy, maraming salamat nga pala sa inyo mga toy no? At nandyan kayo palagi na sumusuporta sa ating YouTube channel mga toy. At sa FB Reels ko mga toy. Thank you so much sa inyo mga toy, sa mga nag-follow sa akin sa FB Reels. Kaya yung mga toy na ano, nalibangin ko kayo sa mga nagkaroon ng trauma dyan. Nakaraang bagyo sa Cebu. Diyos ko, katapos lang yung lindol eh. Yan mga toy. Yan na naman mga toy. Ito na naman. Alaka, grabe. Yan o. Mga toy oh. Oh, diba? Magpapainting dito yung mga toy. Yung kabiwa sa kabingwit. Kasi Michael oh. Nagpasindyan nyo na mga katoy sa mga sa GC ko. Bigla-bigla yung pagpupunta ko dito sa mga iba-ibang spot no. At yan, maraming salamat sa mahal na Panginoon. At nakakuha na naman tayo magandang fishing spot. Gilid lang tumating na ano, na C6. Ayan kasi mga toy, yan nga lang yung pinarking ko yung aking ano, kabayo eh. Ang tatawa, sarap pa naman na ano dito. Mas Nico Suba, yun ang nila ko na to. Ayan na naman mga toy, grabe. Ang bilis ng kagat pa natin. Ko. Sinagot ko lang. Ay, thank you so much kay Delmar oh. Delmar, Idol Delmar Fishing TV. Yun, nag-shoutout sa inyo mga katoy. Pa-support naman mga katoy ko yan. Idol Delmar. Yan naman mga katoy. Ang ganda mga katoy, nangatak pa ganun mga katoy. Unti-unti lang. Mga katoy, susunod ko yung size mga katoy. Yan ko yung size.
size mga toy. Yan ah. Yan mga toy, yan. Yan na naman mga toy. Grabe, kaganda ng size mga toy. Allah, sus, ginoo talaga mga toy. Oh, grabe ito mga toy. 5.2 na to mga toy. Oh, grabe, ang ganda talaga mga toy. Thank you talaga lang. May fans pa tayo sa likod mga toy. Nagamit mga tikling. Thank you talaga mga toy. Thank you so much sa mga nag-share sa ating na FB Reels. Kuyang Delphin Padilla. Kuya Delphin. Ito naman Kuya Delphin. Kuya Lito Arriaga. Kuya Lito oh. Punta ka nito kuya oh. Malapit lang to kuya sa'yo. Yan yung ako kumami. Yung pain ko nga pala. Bullets. Yung malambot lang. Grabe ah. Ilagay ko nga ito mga mukhang makakablabla ako dito mga. Ayan na naman oh. Yan na naman. Saka grabe. Oh. Yan mga toy. Gaganda ng size yan mga toy. Ano mga toy kasi masarap tong panturdugtong kasi dito eh. Napakasarap ng tilapia ito. Pangkong lang ng kinakain dito. Kaso ngayon nagiging sila. Naku, mukhang may maliligo yung mga bata. Ito. Ay naku. Ito kasi mga paliguan nila yan. Ito mga sana di sila hindi maistorbo yung spot natin. Naku. Yun. Mas maganda tumata itong sensitive footer ko kasi pag hinatak ng konti, dinidiretso ng tilapia kasi yung malambot yung nakatakin ba. Eh ito medyo naalangan sila dito eh. Pero nakakuha na tumating malaki. Sila nang nagdadalag dito sa likod yung nagdadalag sila oh. Kasi nga yung pagdadalag maganda eh pagka after ng ulan. Maganda, active yung mga yan. Yung bigyan nag-shoutout ka pala sa Pinoy Anglers, Inse Anglers, Cafe Fishing Group, Rose Anglers, yung Marikina Anglers, West Rainbow Anglers, yung maraming salamat sa inyo mga Marikina Anglers sa Landayan Anglers, sa may Papaya Anglers, bigyan nag-shoutout po sa inyo lahat. Si Boss Marlon, bigyan nag-shoutout. Si RSJ, yan mga tropa natin yan sa Laguna. Ay maraming salamat po. Kalim Anglers PH yun, bigyan nag-shoutout. Choy, sa mga kumpare ko dyan, may mingwit ng Sapang yan. Kalim PH, si paring Mart Gondra. Namiss kita pare. Gusto ko sana pumunta dyan pare kasi makakahabaan ay haba. Malalim pa yung tatawiran natin. Ako, baka ma-stranded ako. Ako, nandyan na yung mga bata. Huwag naman muna kayo. Nangyayangin naman. Uy, huwag kayo dito man. Yan na naman mga toy. Yan na naman. Grabe yan naman ka tayo. Yan o. Nagamit mo boss? Kangkong? Hindi, bulate. Bulate? Ang ganda ng kagat. Ang ganda ng kagat. Boss, kagay ba to? Ah, Kachoy pare. Bira ka to. Ito yan. Shout out Kachoy. Yan o. Yan o. Taga Sokmon. Sokmon Angler. Ako? Oo. Nasa NC ako kasi Neil. Ay! Wow. si Kachinil pala to. Ba't parang gumanda katawan mo kasi nakatawan mo eh. Yan si Kachinil pala to ng Inse Anglers. Ganda na Kachoy. Ganda ng uli. Biglang dumawi. Tingnan mo. Tingnan mo Kachoy. Ay, storbo yung Ay, mo. Oh, ay sus. Ako, nagkasara na buda na. Tingnan mo Kachoy. BFS gamit mo bro? Kachoy. Tingnan mo. Ako, alaki mo. Oh, may pinulaki oh. Oo nga. Dami ko ng huli. Dami naman ang huli ni Kachoy. Grabe
Ate, Gusto mo Katsi, tilapia? ayan ah. Katsi, shout out. Ayun si Hangers Katsi nilo. Si Kachoy, oh. At syempre, dito. Kala ko sino. Grabe, Di ba, anda na nga ano mo dati? Payat ka dati Katsi ah. Oo, yun. Asawa ko eh. Malaga eh. Sana. Grabe ko. Malaga ni MC. Kala ko sino nagdadalag dong. Nakita ko. Walang kumakagat bro. Ano, gusto mo maglibang? Ano ko sa ano yung kasama ko sa ano, sa GC namin, si Charlie pala. Ha? Charlie. Nagsara muna. Yung floater to Bagay, eh. maganda rin magdalag, no? Alam mo kasi dati, sa Ilog Pasig, lagi ko nagdadalag. Kasi Oo nga. mula nung Pati nahuk ako na-fish. dito, nahuk ako dito. Umayaw na ako. Diba? Lagi ka nag-ano, na-fish doon. Oo. Ikaw nakaharvest na fish na 12 kaya ata doon, 12? 12 piraso. Dami. Ang sarap pala, ano yan, ano? Pero may Biglang sisisip mo yun, naglalakpak diba? kagat parang kuk! Oo, sarap. Ayun, paborito kong ayun, nahirap ako talaga. Ito yung nakaharvest ko sa'yo. Magdalag na lang tayo. Wala tayong ano. Wala akong dalang gamit pang bait and bait. Ito, oh, yung isa. Dadala ka sa'yo. Parang, yan. May buraot dito. Sorry na. Yan, lang yan. Ay, meron na. Napakababaw lang ng sit up pati, di ba? Yung sit up ko pa pala matay, ano, mga kulang-kulang one, ano, kalahating metro lang, di ba? Nakikita ko yung mga vlog mo, puro kaharapin sa tilapia. Magugulat na lang si Boss Philip dito. Kala ko na nga, papunta sila, inaabangan ko eh. Alam mo naman ako, bili ako manor race. Yes, kasi totoo tayo ngayon. Kaya po natin siya yun eh. Tropa natin sa Katyoy. Si Boss Kachoy. Boss Phil pala to eh. Kala ko sino. Ikaw pala yung nandito kanina sa harap. Naka-helmet ka kasi kanina. Nakailip ako kasi umuulan nga. Nakuhaan. Tapos nakaano pa ako nito. Tumalas yung tilapia. Nangingayin yata sa akin. Kachoy. Ganda lang kung pa naman. Grabe. Ganda na nga takbo naman. Ganun talaga. Kita mo yung palubog na rin. Tsaka yung tignan yung spot oh. Wala yung tilapia. Diba? Pukulan mo yun. Kala mo lang wala pero meron. No? Meron yan. Hindi tulad yan. Pukulan mo dyan. May pumapasag ka nga niya. Maganda yan. Naka ano yung ano tawag yan? Yung Pamalit na laro. Pamalit na laro. ano tawag yan? Bitik ba yun? Bitik sa amin yun eh. Yung kitang. Ay, pinaka-biting lang kasi na ano na may ano na Yung may palaka. palaka. Yun ang Oo, maganda kita dyan. mo nga dyan. Tapos babalikan mo kinabukasan. Sigurado yan. Ayun yung hindi ko makalimutan experience ko nung ano eh. Nung yung tatay ko buhay pa. Oh. Nagkitang kami. Mga palakang kulay green yung ano. Parang Ay, tawag naman. napaka ano pa naman yan, ganyan. Mga magaan, laking dalag oh. Kahit masakit na yun. Ay, oo, yung kasi nga, di ba? Parang ano naman. Nagkaroon ng bato. Ganito, grabe. Tilapia naman kahit na mag-ingay ka dyan, kung talagang dawi yan, di aalis yan. Hindi mo talaga. Huwag ka lang makikita nila, yung ingay okay lang yan. Tumayo kasi ako eh. Oo. Pinalitan ko yung move ko eh. Size 11 na to. Maliit. Kasi sabi ko, baka may mamaw dyan, eh baka wala pag ano. Ano ba normally na hook mo? Pinaka mo? Pinaka gusto ko talaga yung 8. Tama lang. Doon sa pader ayaw mo? May parang ano dun eh. Open space. Saan ka na? Diyan sa pader na yan. Ay, maalo. Hindi sa part na to. Paray Part ko na to. mamaya. Maaga pa naman, aga. Is pa lang eh. Aga ko rito eh. Kaya na umuulan. Naabutan ka na dito eh. Ano na ako? Siguro mga 7. 6:30. Naabutan ako ng ulan. Tagal ko dun sa may isla picture dun sa may ano. Spot break. Tawan pa. Uy! Uy, huwag kayo dyan, boy! Doon Doon ka kayo sa taas. dumaan. Alak! Magpupulabog yung isda dito. Yan na nga, dumating na maliligoan yun dyan. Pinapaliguan nila to eh. Kakain doon, Mandarot. Doy, doon kayo. Sa taas ka kayo dumaan. dumaan. Diyan ka pa sa gilid. Mga boy ko talaga to eh. Mainit ulo ka, wala kang huli ha. Joke. Nanalbahin, wala huli no. Joke lang yun, hindi tayo ganun. Joke lang yun. Alam mo yung mga Pinulabog oh. Parang tayo pag mga bata, kailangan rin ba? Ano? Yung saving
Jokes na yung mga tayo, baka mamaya. Ano ha, seryosohin nyo dito. Huwag nyo ko ibabash. Hindi po tayo ganun. Yan pala, unang hinahin na eh. Yan. Yan ho, baka makadadali ka dito. Pinukulan mga tayo ni kasi dito sa hindi kumakain kasi kami. Kutoy! Daan na kayo. Aba. Bigyan ko kayo ng ano, walang pain. Sabihin nyo, unfair naman yung ano, laging may pain. Hook yung ano. Baka sabihin nyo, di ko yung pinapakain na ano, na libre. Oh. Go na ha. Maliliit ka kasi sa likod. Mali dito. Oo, pero try mo rin baka kasi ito nga akin din medyo ano lang dito eh. Oh yan, meron na. Oh, ala ka. Kasi meron na. Ala. Di naman kasi kinagat eh. Ay ano eh, di na hinila. Pag wala ako dyan. Balik ka lang dito. Pag wala ako dyan. Kasi di naman kinagat kasi parang ano lang yung alam mo lang parang dinuduyan-duyan lang. Ganda ng size oh. Size. Good size. Ang bihira kasi wala ako. Umalis ako tsaka kumagat. Ang bihira naman talaga ito. Parang ano naming personal kayo Huwag ganon. Pare-pareho na kami angle. Boss Billy pa. Sigurado tatawa si boss. Love trip eh. Bastos eh. May attitude. Guys, huwag kayong pupunta sa spot na to. May mga attitude yung tilapia. Ayaw sa akin. O, kita mo kinapaliguan yung mga bata. Spot nila to eh, paliguan nila yun. Hindi ko magod sa'yo. Ginaganon na yung gati oh. Kala ko ayan, ganun lang oh. Ayan na naman. Yan na naman, Ang laki, boy. Laka, grabe. Grabe, ang laki. Yan na naman, laka. Ang laki, boy. Laka, Grabe, grabe. ang laki. Grabe. Ay, laki. Ang sabi. Laki. Laki, oh. Grabe, oh, 5 fingers, mahigit. Ay, May ito. Ha? Oo po. Doon kayo. Ala ka, mais na mo niyo, huwag kayong maligiligo dyan. Huwag ka dyan, bubulabog yung isda. Grabe mo mga kapatid, mo, walang kawala. Walang kawala size 11, no? Yun yung magandang kagat na ano eh. Na talagang ano, alam mong malaki, no? Ganda naman ito, bumalik-balik siya. Bundok sa dulo eh. Ay, tilapia. Mabait ako. Talit kaya lang Alam mo ba? Kasi, Lumipat ako to. try natin kasi sensitive to para tayo. Kinagatan mo, nakahuli Konti ka. lang. Baka dyan yung sorte. Tignan mo kasi pag ikaw nakahuli dyan, may mali talaga. May mali sit up. Hindi, may mali sa angler. Ganda naman sit up din. Pares pa Ay, yun. mga yan, tama. Kasi ako lang pares na. Ganda mo. Ay, salamat. Ay, follow mo pala. Sige, try. Ano yun? Kasama namin sa Ente Anglers. Rod Joy. Try. Ay, di ako nakadala ng sticker. Stop. Wala pa ko sticker mo, bro. Oo nga eh. Sayang. Sayang. Pero may strike talaga sa may mga ate park eh. No? May kabiwas na paggawa namin ng biwas. Ay, doon, maganda rin kasi. Lalo Oo, pagka lalo. linggo. Ay, Maganda naku, po. napakaganda. Kaso lang, kamusta naman yung nasa isla doon? Mas Okay masarap isla naman. dito, bro. Oo nga naman. Eh, doon, okay naman. Sa ngayon. Kasi balita ko, nagkakaroon doon ng nasa isla. Oo. Ano lang, sa unang, ano mo lang, lalo pag dani doon ako, Oo. yung ano, yung prito, di ba nakatakip? Pag tinakpan, unang bukas, parang makakaamoy ka ng, okay lang naman. Pero, masarap talaga yung lasa. Ang ginagawa ko doon dito yan, prito, tsaka mo sasabawan. Piprito ko muna. Lahat ng gagawin ko, piprito ko muna. Prito, tapos gagataan. Ganyan. Kasi, yung daan ko yung ano, yung tilapia kami sa may ano, kampung. Catch and po kami ng spits.
Grabe, sarap na lasang tilapia ngayon. Oo. Na-experience kayong dati. Kaya mosquito. Nainis ko nga mosquito. Masarap magluto sa paspito, no? Oo, hindi ka talaga mababuri pag kasi mosquito yung mga to. Puro katuwan ba yun? Puro lahat. Sinantulan yung niluto niya. Sarap sa mga na. Hindi ako nakain ng tilapia talaga. Oo. Parang yung niluto niya, napakain ako eh. Galing magluto. Galing. Success na pati ano niya na karoon niya. No? Ganda ng negosyo niya. No? Business niya, oo. Kasoy ba yung Oo. Yung sa'yo, di konting galaw yan. Higa. Pag nakita mo ng ganun, tira yung mag-sensitive floater yun. Ayan, ayan. Ay, kasi. Try ko na ba? Hindi, mamaya. Ganda na nung ano kung makita mo yung gano'n. Yan, yan, kasi siguro. Oo! Okay, okay, bro. Uy, uy, uy. Kato, ang laki. Ang laki. Isa ako. Ito yung fish on, di ka ito yung nilalaki. Shout out din si Anglers, oh, kasi dahil nakakuha na. Dito lang kami, mas may ano. Gilid-gilid. Thumbnail natin yan. Ang galing mo kasi. Di ba, ang ganda ng taw-taw na yan. Kasi paborito ko yan eh. So nga, di ko nga alam. Baka, kasi pag nalaman mo nga yan, isindat mo nga sa akin yung link yan. Ano lang siya, tati? mo? Ang sensitive, no? Oo. Ganyan, kasi minsan Yan, napansin ko rin. isang, ano lang, tapos napakaliit lang. So may ano pala, oh. Ano to, asahi? Oo. Kasi pansin ko rin, pag masyadong malaki yung floater, pag naramdaman ng tilapia, hindi na dinidiretso yun. Pala pati. Pero pag ano, Ganyan pa yun. isa pa ha? Oo, lang, kahit mamaya pa tayo Hindi dito. ko na nakita. Sarap yung ano nila, pero kaya ano. Bro, Yung pag ito dito gamitin mo. Pag- Medyo ano, makakahuli ka dito. Pagdadalag, pag ayan Ako din. dyan. Pag yan din na ano ako, kaya ako nga rin ayaw kong magdagat eh. Pag nagustuhan ko na naman yan, mas magastos yun. Ayan, gasos nga. Pag Oo. nagdidiringan kami, Kasi- mahihina yung 2,000, 1,500. Diba? Yung Bro. share. Ay, okay lang naman, share naman sa gastos. Yun Ka, lang. talagang mahirap eh. Huwag ka tumayo, yung muko ka bro, para ano. Ako pa mariantik. Swerte naman. Grabe, ganda no? Ito Ibad lang eh. sarap pakiramdam ka tayo, di ba? Yun ah. Ramdam mo talaga sa kamay mo naglalaban. No? Ang sarap sa tayo. Ako nga, pagka malaki na huli ko, hanggang sa panaginip ko talaga, naalala ko eh. Oo. Kahit makalas pa yan, okay lang sa akin, basta yung ano ko talagang ano ko, ganun oh. Ayan na. Yan na. Sino ba yun? Sino. Dandahin mo lang. Hawakan mo na siya. Ano pangalan mo? Third na. Third? Third. Derby? Ano third na? Charlie Derby. Ganda naman ng ano mo, pang ano? Pang Korean. Grabe mga ano ngayon eh. Mga bawang minerasyon, mga iwan na yung mga pangati. Guli na naman! Guli na naman. Hindi natin na video. Ba, kahit ano na yung awak pag-iwas mo ha. Mili na to. Yan ang ate yun. Goods na yan. Ano, palitan ka na lang. Para di ka na mag- Okay lang? Maliliit lang din ang bulat sa dala, pero talaga napakailigpit. Gilid lang sa So, yun yung okay. Oh, ganda nung saksak pa ganun, no? Kaya din pati sa ano. Ayan. Bay, dura ka, bay. Irasa na yan. Oh, wala ka, naputol ata. Naputol na yata, lakas. Sayang kasi naputol ata yung hook. Wala ka yun. Nagpalakas ba? O sakto lang? Grabe. Grabe kasama yung barangay kanina. Grabe mga take ko. Grabe oh.
Pre, di yan ano, dalag. Tilapia lang yan. Paano pa ilan yan? Sa bagay yung dalag kasi no pagka na-hook na, di ba? Talagang kailangan, Dalag, pasensya na. kung ano yung talaga kailangan mong lakay na. Huli, ay sus. Ganyan lang Malapot. Kunti lang. Basta, Naputol, tanggal. hindi, nagsarabod lang. Nagsarabod. Grabe ka sa... Pagkakaan yan, bibigay naman yung binayaran mo. Basta ano, lalagatok ko lang kahit konti lang. Basta masabitan nyo lang konti, ano na yun, kasi magpapasag pa naman yun. Natakot sa biwas mo yung ganyan. Nagulat tayo. Nagulat. Delikado tao. Usok! Hindi tayo bubuhay doon. Mamaya, pagkano, punta pa rin, pagka dumawi palit ng madam, sigawan ko kayo. Mas ano yan, magdadawin yan kasi palis na kami. Thank you, Adjoy. Oh. Salamat ah. Ayan, maraming salamat sa mga katuloy natin. Oh. Thank you, Katoy. Yes, sir. Thank you, Lord. Banding natin ng maya Dito lang. konti si Pagbubulo na. Katrinil. Salamat ito. Thank you. Ganito, oh. Dami na kasing ano, oh. Naliligo ang ate. Dala ko kasi mati yung ano, yung extra natin na taw-taw, yung nasira eh. Kaya may nagamit sila. May na-repair pa naman. Ganda talaga mga kasi kanina. Dami na ano to. Dami ng tama eh. Nagdadalag kasi ang mga content ni natin, Tagainil. Ano pagdadala. Dalawa lang ulit. Kasi manipit man, konti lang itong space sa ating mga rin. Dalawa lang ang gagamitin natin. Sabi na natin. Daming tama na tumatay. Dito nga nakakarbis pa tumatay sa ilog. Dadalag din pala si KJJ. Dadalag ka rin? Malalaki dalag dito mga rin. Pag ano nyo, nasurtihan nyo yung dalag dito talagang manghilog. Okay, last na tayo. Bullets mga rin. Ano, pumagat pa. Para tuloy-tuloy pa tayo. Kasi ng mga bata, naliligo sila mga ito. Pinapaliguan nila yung entrance ng ano. Yung pasokan ng isda eh. Basta rin tumatay na bakirami ko na rin yun. Yan si Trin. Kating alay katingin. Yan. Nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Nakaiba kasi yung pangalan niya. Pang ano, Koreano eh. Francis. Ay, ang sarap. Sarap na naman itong sasabuhan ko to, mate. Ay, dadating mo na pa. Boy! Uy, yan na mga toy. Yan na, kinagat nga ba mga toy. Laka, tupa, laka. Laki. Katsoy, oh. Dali na naman. Katsoy, Jay. Oh, di ba? Tinil. Mukhang mag-i-extend tayo mga tin. Kakatapon ko lang. Andyan lang talaga sila, oh. Sige pa tayo mga tin, sige pa. Babalikan ko ito mga toy, promise mga toy. Uulitin natin itong ano to. Siguro doon ako sa kabila mga toy, papisto. Dito tayo papunta rito para maganda yung view natin. Yan kasi parang ano eh, tambak kasi yun mga toy. Pero ano yan mga toy, kabila. Ano na yan, event center na yan. Grabe, kakapukol ko lang doon. Yan
na talaga to. Sensitive floater. Gusto mo sa katang sensitive floater na to. Kasi Jake, ngayon, may galap siya ron. Salamat talaga kay Jake Vlog. Talagang napahanga mo ko dito sa ano. Sayang mga yung floater ko na ano, yung tube ko na kawayan. Kaya sumabit sa ilog sa harap. Sayang, ingatan ko pa naman. Nabili ko sa ano yun mga di, sa surplus din. Tagal-tagal na rin yun. Yan. Grabe mga si siniksik dun. Siniksik ka naman mga di. Hindi ko inabot mga di. Siniksik dun sa may ano. Grabe, malaki siguro yun. May lumukso pang maliit dun eh. Siguro na ano na yun. Grabe. Sabi siguro. Tabi. Grabe. Siguro ano na yun mga tayo, huli na. Tumakbo lang sa ano sa ilalim ng sa gitna. Sa ilalim ng mga tayo. Nagulat siguro yung mga nanginginain na maliliit na malo. Boy, doon lang kayo boy, konti. Doon lang kayo banda roon. Uwi na kayo? Sige, salamat. Uwi na kayo. Huwag kayo dyan maligo. May istorbo nyo yung ano. May istorbo nyo yan. Huwag mo dyan kasi yan yung ano, isda. Gusto pang magpaliguan yung huwag kayo nakikita kasi mababaw lang yan. Pag nakita kayo dyan, wala, aalis yung isda. Nawala, nandawit ko. Gaganda ng dawit ko eh. Nakita kasi kayo dumaan dito, nandun yung dawit oh. Huli ka. Ayy, maliit. Maliit mga to. Ang nakalad ko sa dandaan kayo dyan eh. Paglalaroan mo lang ito eh. Wala na, yellow. Binalik ko. Ayan pa mga to. Oh. Loko. Paglalaroan nyo lang. Maliit na mga to. Ay mga to, last bullets na tayo mga to. Last bullets na tayo. Yun, maraming salamat sa inyo mga to. At nabulabog kasi sayang. Sakit. Sabi ko sa'yo, dandahan ka dun. Madulas talaga yung mga anak ganyan kasi di naman nakapix yung ano dyan. Madulas na si kuya mo dyan oh. Madulas dyan, kailangan doon kayo tumaas sa may patag. Paikutan tayo ng mga bata, mga sayang. Ganda na yan. Okay, mati, yun ba mati? Makadalawa pa sana ako mga to. Tapos malalapad. Ay, sana ko. Agahan nyo dito mga pag i-spot kayo dito. Lalo pag mainit, agahan nyo yung ano, yung talagang maganda yung araw. Nakita nyo naman natin kung maganda yung araw kasi alas 6 pa lang talagang sikat na yung araw dito eh. Alas 6 para pagka nauna kayo, para mauna kayo sa mga batang magiging kasi maaga yung kagat dito. Grabe. Sayang eh. Lang na-istorbo ng mga bata to. Sana maliit na. Ito, malaki ito mga to. Ay, ay. Yun, malaki nga, malaki. Malaki mga to. Ay, sus. Wag ka. Apoy. Ayun, malaki mo kasi. Malaki mo. Dito ka, come on baby. So, yun.
Huwag kang magkakawala. Huwag kang magkakawala. Yun. Thank you, Lord. Grabe, tolo ko makakawala ka. Tingnan nyo yun mga tayo. Ay, dilawan pa mga tayo. Yun na, dilawan pa yung mga tayo yung ano. Maraming salamat. Grabe, ang tataba mga sisa kangkong. Busog na kangkong. Ito mga tayo kung talagang di may istorbo dito sa ispat na to. Ay, sigurado dito. Yan na naman. Papalit-palit ko lang itong ano mga pamiliwan. Yan talaga siguro kung ano yun yan kung ayusin ko yan mga sa may ano banda rin sa kaso pag kayang ginalaw na wala mabubulabog na yun ba kasi John Lister John Lister no? Ayan dito maganda ganda ng huli ko kasi grabe nasurtehan ko yung dawi pagkatapos ng ulan tingnan yung huli ko ang gaganda, di ba? Puro tunay. Ismatan mo na dito. Nagsarabot na eh. Bulati rin yung ano. Bulati rin sila. Wala sila ano? Bulas yan. Oo, yung bulas na ngayon. Kaya tamad na ako mag-ring. Mas maganda pa yung taw-taw. Kailan yung katayo? Ano katayo? Oo. Diba? Yung under na yun. Laki mo, malaki. May! Ganda ng gata. Ginagawa mo. Wala, di umabra yung ano, kangkong dyan sa kabila. Diyan, maliliit. Ayan, sigurado oh, daming huli oh. Naman yan. Nagsarapudan na. Gitna mo, gitna yan. Ganun mo. Ito, bayabasin mo ba? Biwas. Punta ka nito kabiwas, kabigwit oh. Naku, ganda rito. Tapos ay tamang-tamay kabiwas ito mga dito. Ano yun? May taw-taw din siyang ano bago. Mababa. Ito ate, ano lang to? Siguro ano to, mga 3 feet siguro ito nga taas ito mga naputol ito. Ito rin, ang pinigurin sa ano ito. Surplus. Puro surplus ng gamit natin. Effective yan mga tayo, lumalagat at sarap kanino sa lagot ito. Gumagano na tao. Talagang sumisirot pala pagkapulang nabigura. Agahan ko din. Naku, napakarami ng bata oh. Tapos papauwi na talaga tayo. Paliguan ka dito ang area natin. No? Buti nga di sila ng mga tayo naliligo dyan sa harapan na yarin yun. Dito gusto pa yung paliguan kanina. Sinaway ko lang eh. Bakit dito nga ako lang dito? Mga boyko ulit. Boyko. Doon kayo boyko. Huwag ka dumaan dyan. Doon kayo sa taas dumaan doon. Wala na mga tayo. Labag na tayo. Yun na lang muna siguro itong mga tayo, no? Burulin natin itong video natin. Dami mga kabataan tayo. Dito kasi naman dito ata sila. Yun mga tayo. Si Katsi yung makakatay ng isda. John Lister. Bigyan ko na lang isda to. Dami kasing ano, mga boy ko oh. Kasi ito lang mga yung mababaw yan dyan. Kapag gaganon ng dinaanan nila dyan, mabulabog na. O kaya ganyan no. Okay, meron na naman. Ayun oh. Maliliit na pati. Maliliit na dumawi. Pero kanina mga ito, grabe. Talagang sulit. Naka-experience nga si Neil dito. Grabe talaga, sulit talaga. Ang ganda. Mga ito, pupukulang ko dito. Susunod na pagpunta natin dito na sama si Kabiwas dito mag-enjoy. Ang bukod doon bulabog nagsasalita pa sila ng ano baka may lumusot na hindi natin kaaya-aya ba sa ating channel no.
Alam nyo naman sa ating channel ay iningat-ingatan ko yung Jahil Kamote na ano. Huwag tayong basta-basta mag-upload na lalo yung mga ano bad ano ba? Mga bad na words. Bad words. So yun, maraming salamat Mati. Nakaraan mga tayo dito kami nag-ano. Nakatay Jake, no? Ay, katay Lister, si katay Jay. Sila Jansel nakaraan mga tayo doon. Kasama natin doon. Katay Jay. Doon kami dyan, kabila na yun. Nagkampong bahay namin kasi maliliit. Yung spot natin dito. Ang ganda ng spot. Yan o, yan o. Itong maliit lang. Napakalalim yan mga tayo. Yan o. Banda dyan. Yan ang pinapaliguan ng mga bata. Oh, ay sus, nagubad na pati. Yun, thank you mga tayo. Sa lecture lang yan. Ayan ang C6 mga tayo. Ito C6 yan. Oh. Yan. Thank you mga katoy. Salamat. Si Lister. Ito lahat ng huli ko mga tayo. Grabe, lalaki mga tayo talaga. Oh, di ba? Yan kasi, bigyan kita. Oh, grabe oh. Ayos, grabe na laki oh. Panalo. Yan kasi, pili na yan. No. Isa pa. Grabe. Ito lang medyo grabe yung lalaki talaga. Lapad doon. Tataba oh. Ito lang mati akin oh. May pandordogtong na ako. Ito pa. Yo, 1 kilo na yan kasi. Yan kasi yo. Tara, mauna ako kasi sa'yo ha. Diyan ka na, mag-ano ka muna, libang-libang ka muna dito.